Great day mga bossing! Para sa video na ito, ituturo ko sa inyo or isi-share ko kung paano hindi malaspag sa mga rides, mapalong ride yan o short ride man. Disclaimer muna mga bossing, ang mga tips na isi-share ko ay base sa mahigit 8 taong experience ko sa pagbibisikleta. Kasama rin dyan ang mga natutunan ko mula sa aking mga nakasama sa mga rides. Kaya kung meron din kayong ideas at tips para sa ating topic for today, i-share mo din yan sa ating comment section below. Alright, tip number 1, pre-rides preparations. Lalo na kung sumasama ka sa long rides, kailangan maihanda mo yung sarili mo physically and mentally at magagawa mo ito kung ito ang routine mo. Eat, sleep, bike, repeat. Very essential ito, lalo na sa mga katulad kong tito na at bumababa ang metabolism. Eat. Make sure na nagme-maintain tayo ng good diet at naglo-load tayo ng right amount of carbs and protein dahil isa ito sa nagsisilbing fuel natin during rides. Para sa akin, focus yung may light breakfast before mag-ride given na pinaka-importanting meal maghapon ay ang almusal. Alam naman natin ang pakiramdam pag pumapadyak na walang laman ng tiyan. Isasama ko na din dito yung regular na water intake para maiwasan ang dehydration. Sleep. Pampatagdag lakas din talaga ang may sapat na amount ng tulog. Sa pamamagitan ng pagtulog, na-accumulate o naiipon mo na yung iyong lakas. Bali dito na nangyayari yung recovery ng kabuuan ng ating katawan. Kaya kahit sa aspeto naman natin tignan, sadyang maganda ang naidudulot ng may sapat na tulog sa ating physical pati na rin sa mental aspect. Bike. Spare some time daily on the saddle kahit at least kalahating oras. Kami dati, nung di pa ako pamilyado at sarili ko pa lang ang responsibility ko, ang routine namin ay magbike ng short rides for at least 3 to 4 times during weekdays. Then pahinga ng Friday, tapos long ride o ahonan ride ng Saturday or Sunday. Personally, ang pakiramdam ko noon pag nasa bike ako, parang iisa lang kami in a way na well-coordinated kami ng bike ko during rides. At para sa akin, dahil ito sa consistent o madalas kong pagbibisikleta. Kaya naman nagiging madali na makuha yung rhythm sa pagpadyak at napapagaan ang pagbike, mapapatag man yan o sa ahon. Repeat. Consistency is the key mga bossing. Once na consistent ka, ito na yung opportunity mo to improve. Pag nasasanay ka na at madali na lang sa'yo, ito na yung go signal mo para mag-level up sa pamamagitan ng pag-challenge sa iyong sarili. Tip number 2, route assessment. Part din ito ng pre-ride preparation at para sa akin ay very essential din siya. Dito ay kailangan mong malaman kung kakayanin mo ba yung ruta ng ride nyo. Ano klaseng preparation ang kailangan mong gawin? Gaano ba ito kalayo? May ahon ba dito? Saan pwede mag-recovery at iba pang mga factor na makakatulong sa'yo para mapadali yung ride. Pareho lang din ito ng ginagawa ng mga trail and mountain bikers na track reading bago sila sumabak sa ride. May mga available naman ng apps para masagot ang mga katanungan na ito. Ako mga bossing, gamit ko ay Bike Map app na available sa App Store at Play Store. Dito pa lang pwede mo nang i-assess yung ruta mo at dito mo na maseset at may paplano yung diskarte mo sa parating na ride. Tip number 3, bike safety check. Siguraduhin na ready nang sumabak ang bisikleta sa paparating na long ride o ahon ride. Mas okay kung i-bike wash natin ang bike tapos proper lubrication ng chain, derailleurs at drivetrain. Check yung mga preno at yung shifting kung smooth ba o kailangan ng tune-up. Sa experience ko naman mga bossing, minsan nangyayari sa interior tires ko, yung matigas siya ngayon tapos kinabukasan ka makalawa, malambot na. Ang cause nito ay either may maliit na butas na yung interior o may leak yung valve stem. Pag ganun, pinapalitan ko na. Mahirap na pag sa ride mismo lumala yung problema niya. Dagdag sa pagod din kasi kapag kailangan mong harapin pa yung ganyang mga hassle during rides kagaya ng pagpapalit o pagpatch ng interior. Do, kasama minsan talaga sa ride ang mga hindi inaasahang hassles, pero mas okay rin yung sinusureball mo na sa optimum condition yung bike natin before long ride o ahon rides. Tip number 4, suit up. Magbihis ng ayon sa pagbibisikleta. Siyempre, importante ang helmet dahil nagbibigay ito ng ease of mind at alam mo na safe ka pag may suot ka nito. Gloves, it lessens yung pananakit at ngalay sa palad. Padded cycling shorts. Siyempre, pag matagal na nakaupo sa saddle during rides, sumasakit yung, alam nyo na,
Sapatos. Kung kaya naman mag-invest for cycling shoes or kung walang budget, basta yung shoes na magaan at di malambot ang swelas. Goods na yan, para iwas sa pananakit sa paa kakapedal. Ako bossing, pang-trekking na shoes ang gamit ko ever since dahil MTB naman ang gamit ko. Pag properly suited up tayo mga bossing, mawawala yung mga nararamdaman natin sa katawan na dagdag alalahanin pa natin during rides. Maganda yung nakafocus ka sa pagbibisikleta at hindi sa kung ano-anong discomfort na nararamdaman dahil sa get up mo. Tip number 5. Conserve your strength. Since alam mo na yung ruta mo sa ride nyo, kailangan ma-allocate mo yung lakas mo mula papunta hanggang pabalik. So paano ba? Kabisado naman natin yung sarili natin kaya alam dapat natin which part of the ride tayo maglalaan ng lakas at mag-conserve ng energy. Usually sa start pa lang ng ride kailangan takbong saktuhan lang. Huwag makipagsabayin sa mga mo-overtake o parang nagyayaya ng karera, also known as gempoys. Bike ride lang naman mga bossing, hindi racing. Establish your momentum, depende sa kondisyon ng road. Kung kailan ka pwedeng kumarga, mag-pacing o mag-relax sa pagpedal. Ako talaga bossing, sa bawat ride namin, sinisiguro ko na may natitira akong energy para maiuwi ko pa ang sarili ko. Pakiramdaman lang ang sarili, malalaman mo naman kung kailan mo need mag-lower ng pace at kung kailan ka pwedeng kumarga sa pagpadyak. Ako personally, ang technique ko dyan ay dinidivide ko yung route into 3 or 4 segments. Tapos per segment, may allocated akong average speed at effort base sa alam ko na kaya ko for the whole ride. Another technique naman ay kung part ka ng group ride. Parang sa bike racing din mga bossing, kung saan nagtutulungan yung team para makonserve yung lakas ng ace nila o taga-remate towards the finish line. Kami noon nagpapalitan kami ng trangko, follow lang yung iba sa Codly habang may humahatak sa harapan o nag-even face tapos palit na naman. Yun ang magandang konsepto sa karera na pwedeng i-apply sa mga long rides, hindi yung kanya-kanya at pag-uunahan. Pag nakadikit ka sa trangko sa bandang likuran, may higit 40% ng energy ang nasisave mo. Pero syempre dapat do your part din pag turn mo na para atakin yung grupo nyo. Importante talaga ang mag-conserve ng strength at energy kasi pag naubusan, panigurado, gagamit ka na ng pinagbabawal na technique pa uwi. Okay lang sana kung may kakayahan ka kagaya ni Son Goku na mag-ipon at gumamit ng energy ball. Tip number 6. Changing positions. Nice. Bossing, mali ang iniisip mo. Nakakangalay din yung nakaupo ka lang sa isang posisyon sa upuan ng matagal. Nakaka-apekto din ito sa distribution ng lakas mula sa iyong upper body patungo sa iyong mga legs. Malaki tulong din yung pabago-bago ka ng riding position para iwas laspag. Andyan yung palit ng posisyon ng kamay sa handlebar o kaya naman pumedal na nakatayo para may stretch yung legs mo at yung pagsulong o pagkatras ng upo sa saddle depende sa kondisyon ng ruta. Tip number 7. Magbaon. Siyempre, pag pumapadyak tayo, nagko-consume ang ating katawan ng tubig pag pinagpapawisan tayo. Napakahalaga ng may baong tubig para maiwasan ang dehydration. Uminom ng tubig at least kada isang oras. Bukod sa tubig, nagko-consume din tayo ng energy sa ating katawan. Kaya goods din magbaon ng energy bars, biscuit, or kahit anong chocolate para may pampalit tayo dun sa nutrition na nagagamit natin habang pumapadyak. Magbaon din siyempre ng cash. Para kung maubos man yung baon mo, may pambili ka. Lalo na pagkakain na kayo in between rides. Magdala ng sapat o kahit sobra, wag lang kulang. Wag aasa sa kasama, wag buraot. Baka last na ride mo na lang yan nakasama sila. At yan ang aking mga tips para makasurvive at hindi malaspag sa mga long rides mga bossing. Lagi natin tatandaan mga bossing na kapag hindi ka nalalaspag sa pagpadyak, sure na may enjoy mo ang bawat rides. Dito na nagtatapos ang ating video mga bossing. Pero bago ako magpaalam, nais ko muna sabihin sa mga 1,000 subscribers ko na maraming salamat sa inyong taus-pusong suporta. Nakasahan yung marami pa tayong bike related contents at mga pasyal rides sa darating pang mga uploads. Kaya mga bossing, i-click na yung like button kung nagustuhan nyo ang video natin for today. At kung bago ka pa lang sa channel ko at trip mo ang mga videos na katulad nito, pindutin mo na yung subscribe button. Isama mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa akin channel. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng live to ride,
right to live. Mag-iingat tayong lahat mga bossing. Kita-kits. Bye-bye! Yun! Goods ba mga bossing? Check nyo na rin tong video na to.